Magandang gabi, umaga, tanghali sa inyong lahat mga kabrigadang Pinoy Survivor uh, Happy uh, Thursday and Friday Uy, thank God it's Friday na naman ah So, masaya Paubos na ang Marso March 14 Papuntang March 15 I am now on my uh, week 63 nang Matikas Challenge, Hoy, yeah, week 63 na ako ng Matikas Challenge para do sa mga hindi nakaka-alam uh, pa. Ang Matikas Challenge ay our way of preparing for the future, kay katiting lang o for the worst na pinagsabay-sabay siya na na gera earthquake, climate change, everything that is bibl biblical. Brr, brr. Biblical in Proportion So, week 63 tayo uh, Ako, kaya kayo, simulan nyo Kung sa tingin nyo, it is a wise uh, investment A wise move and a smart uh, play Hindi uh, ko na-discuss yung mga detalye Napaka self-explanatory You want to look th through the internet, YouTube, everything dami naman mga guide Basically Pagkain ang mahalaga, no? Uh, Siyempre, yung ibang support system, support items, pwede rin. Kasi tatamaan yung kuryente, for example, tsaka yung yung lutuan. Mga LPG, pagkabatas na masyadong fuel prices, kaya kasama rin yun. Nag-impact ako ng mga, ng one, meron kong one burner, eh. Gagawin kong dalawa para may masira isa, meron pa. And then, mga butane, no? Butane. Uh, may expiry, nitignan ko expiry uh, good to go yung mga 2 to 3 years na expiry. So, stock up na lang siya para iba-iba. Ang uh, alam mo, ma'am, pwede mo markahan eh. Uh, the way you store it. Uh, pero mas mahalaga sa akin is yung mga delata, uh, chicken, meat, veg veggies, no? Delata, o kaya isda, no? Uh, tapos sa uh, delata, tubig, mamadali yung tubig at saka bigas e malangay ng bigas so ang bala ko isang gulpe yung bigas uh, wala namang wala namang expiry ang bigas no? walang expiry ang bigas honey walang expiry meron na kaming honey uh, ang kailangan kong i-store na honey is about mga mga 36 na ano assuming na is gonna be a one month na isang isang container so madali yung honey at yung kinukuha namin yung hindi hindi na hindi na ano, hindi yung tawag dito uh, adulterated, yung talagang puro. Ang kinukuha na namin is yung mga um, yung mga ano, highlander, no. talagang kinuha, uh, sa beehive ng mga wild na mga colony. So kani lang at kanin, okay na. Pwede na. Ang <laughs> labas mo sa dulo diabetic. Hindi, <laughs> ter therapeutic naman, honey. A spoonful a day will increase your your uh, immunity, no? Your antibody. So, okay lang eh, honey. Uh, hindi kasi tipid sa luto eh. mo, ilagay mo lang sa iba sa bowl, ibalagay mo sa ibaba ng kanin. Okay na yan, pagkabagong luto yung kanin. Yung butane, pagka wala na ng mga LPG, will be able to cook yung rice. Uh, ang isang container mga dalawang oras no mang ganon there one and a half hours hanggang ano that's why sa isang linggo kung yun ang kailang kung yun ang gagamitin nyo kailangan nyo ng mga uh, apat mang ganon anim anim pala sorry sorry so up uh, anim hanggang pito no derabas Tama ba yun? Apat pala. Sorry. Apat hanggang pito. Depende sa paggamit nyo. Pero ako, ang pinoporsight ko lang gamit, isang lutong bigas, and then, uh, ano, iinit-init na lang. Yung ulam hindi na lulutuin kasi delata na lang. Unless na ma makuha ninyong magsabaw, no? Depende. So, so I'm uh, stocking for a three-year time frame. It's biblical, kaya three-year time frame. Magkaroon ng rapture kung walang nakakasigurado kung kailan yung rapture. So, pwedeng pre-tribulation, which is before the seven years na paghihirap ng tao, o kaya mid-term, o kaya do sa dulo. No one, nobody knows. So, kung ma-rapture, edi, na lang yung maiwan, sila na lang ang magluto. At least, meron na siya. Diba? Hindi yung, kung kailan kayo mag kung Nandiyan ah, mahirap. Uh, I'm treating the Bible as an intelligence source. A credible intelligence source. A1 information from an from an intelligence officer, former intelligence officer. That's how I look at it. Practical. Ang taas ng bating average ng Bible, ang dami niya nang pinredict, na predict sa buong 2,000 year history, 4,000 year history ng tao. So, o oh 5,000 history ng tao. And it's all happening. Israel, Israel will be a nation. Israel will be surrounded by warring countries. Uh, may earthquake, may assassination, yung mga ganun-ganun ba? No? Parang yung ibang mga manghuhula nga, binasa lang yung Bible, tapos kunwari sila yung nakahula. And then, yung deliverance, pagdating ni, ni ni Moses, yung ten plagues of Egypt, etc., etc. No? David and Goliath, no? Uh, David being a king, that pagdating ni Solomon, yung mga ganun ba? Ang daming, pati yung coming of, ang pinaka-importante, the coming of the Messiah, Jesus Christ, and the second coming. Yung pagkampako niya sa cross, not a bone will be broken, and babalik siya, kung saan siya umalis, doon din siya babalik. Mount of Olives, babalik siya. Mount of Olives, and then there will be a great earthquake, mahate and by the time na bumalik siya, Israel will almost be conquered. Two-thirds has burned and one-third na lang ng city ang natitira. Uh, pati Israelites, one-third na lang. There are nine million, so ang matira na lang, mga 3 million, biglang in the just in the nick of time, balik si Jesus Christ and then siya ang haharap, ang kakalaban sa mga kalaban, which is yung 200 million strong na army, Battle of Armageddon, yun yun. I will blog about it, eh, yung, yung mga biblical prophecy still to happen na related dito sa mga nangyayari ngayon sa ano natin, nag-takeover lang itong mga ek-ek ng Pilipinas eh. Itong mga PIPI na yan, mga BBM drug, ano, bangag, etc. So, siguro isang beses I will take myself away from it and then pasok ako dun sa Psalm 83. Psalm 83, the, the prediction na magugunaw ang Damascus which will usher in the seven years na, na, na tribulation kasi yung unang-una, -una, papasok yung peacekeeper o yung man on the white horse na may bow na may bow pero walang arrow, na may crown siya and he is the antichrist siya yung mag-usher in ng peace malapit na mangyari yon tapos nun, yung second is he will take away the peace so mangyari rin yon at yung yung third eh magkakaroon ng mga mga ano uh, earthquakes, pestilence, etc etc and then yung apat yung fourth horseman siya yung kamatayan makiklaim niya one-fourth of the population ng buong mundo. Kung so, 8 billion na yon, may mamatay na 2 billion. So, grabe, grabe. As in, uh, nakakanginig yung mangyayari. Sabay-sabay yun, earthquake, gera, etc. That's why, kung kayo, kung hindi pinapansin ng gobyerno, hindi biblical ang pananaw nila, kailangan maging biblical ang pananaw ninyo. So, everything that you do, biblical ang consideration nyo because nandun na tayo. Okay, manday ko sinabi, yung, yung ano na yan, yung ano na yan, yung uh, matikas challenge will put you, will not save you para mapunta kayo sa langit. It will help you survive the coming, the coming seven-year trials. Ang, um, na grabe-grabe. Until such time, dumating ang reinforcement, dumating si Jesus Christ, ayun, uh, masip ka. That's why I'm looking at a three-year time frame. Para yung pamilya ko, hindi, pati itong mga aso ko, hindi mahirapan. Pag wala na makain, kainin ko yung mga aso ko. Okay. Ito sino? <laughs> so, that's why everybody's busy sa mga intriga, sa mga mga PI na yan, rally na yan, yung mga yung mga ano na yan, yung mga, yung mga, mga marites na yan, et cetera, et cetera. We're so busy about this, the worldly uh, activities natin, nakakalimutan na masyadong as if tayo kung umakto, walang kamatayan tayo. May kamatayan tayo at dadating at dadating yung pangako na second coming. And kung ako man magiging politiko, mas gusto ko pa doon ako maging politiko sa 1,000 years na reign ni Jesus Christ. And then kung kasama ang Pilipinas, somehow, doon sa outcome na yan, after nung 7 years na yon na paghihirap, wala nang gera, wala nang mga gago, wala nang shabby kasi patay lahat sila. Hindi na kinakailangan ako yung pumatay actually Pero depende kung how it will be how it will unfold okay ako. Pwedeng dito ko sa makamundo na style o doon ako sa panahon ng 1,000 year rule ni Jesus Christ. I, I will volunteer now pagka doon na sa 1,000 year because walang kalaban na mga walang kasi kinatay na lahat. At bago na yung katawan natin. Uy, babata na siguro ako nun, ano? So, Matikas Challenge is there to help you survive Pinoy survive, yung challenge eh De, i'm helping you to survive but not to ensure yourself na papasok kayo sa langit kanya-kanyang kwento tayo kanya-kanya tayong preparasyon spiritually accept god accept jesus christ no god as your creator jesus christ as your savior and live a christian uh, christian living way of life okay so yun yun. Kaya kung may kasalanan kayo, may kerida kayo, breakin nyo na. Kung meron kayong mga kawalang yung ginagawa sa buhay, breakin nyo na. Kung politiko kayo, nagnanakaw kayo, tama na. <laughs> Hindi nyo madadala eh. Hindi nyo madadala. At, uh, kaya nga ako, ang sa akin, ang guidance ko, is, na, is to, support the Filipino people, ah, uh, To stop corruption. Eh, kaso, death penalty. Eh, wala naman magagawa. Talagang kailan takutin, eh. Ah, uh, pinray ko naman yan, eh. Justified. Ewan ko. So, malaman natin kung paano. And then, yung, yung, uh, uh good governance, ano. So, yan, yun yung, ano. Nakalimutan ko yung sasabihin ko, eh, actually. So, good Governance. Uh, because dadating tayo doon sa paglilitis ng langit. So, yun. Dahil ko na naman sinabi. So, mahalaga yung, sardi, yung sardinas, yung ano pa ba, mga meatloaf, mga carne norte. Kayo nang gumawa ng, ng menu ninyo. Yung itlog masisira eh, hindi pwede. So, sa last po nang bibili nyo, noodles, itlog, kape, yung sugar, okay lang mag-stack na kasi no, ano yan, basta intact yung ano, ang dami pang dapat i-store pero ang sa akin yung mga basic talaga. Mga mga yung mga iba sa inyo pwedeng sabihin na uh, gawa kayo ng pickled egg egg or whatever. Nasunyo 'yon. Basta sa akin. Ano ako eh from the grocery yung akin eh, no? Ah, uh, stack stack stack. Ah, uh, twice twice, two meals a day kami kasi ganoon kami, mga na kami. 2 meals a day, umaga, hapon. Tama na yon. So, yun yung aking preparation. Ganon ang pananaw ko. So, kaya kung, kung 365 days in a year, kailangan mo 365 na lata ng sardinas at 365 na lata ng karne. And then, bahala na kayong mag-mix kung ano. Kung yung sardinas Spanish o yung sardinas eh, may mga iba-ibang klaseng type ng luto, nasa inyo yun. Kayo nang balang mag, ano, mag stock up kung paano nyo gagawin. At kayo rin naman ang kakain. Huwag kayo mag-store, nandiyo yung kakainin. And then, tsaka na sa huli na, yung bag, pagkatapos ng matikas challenge o before na matapos, tsaka na yung one time, big time, yung mga bigas o kaya yung, yung uh, tubig o kaya yung, yung, ano, yung iba pang mga, mga indulgence, tsokolate, Uh, mga uh, yung mga but ano tawag doon mga buto-buto, munggo, mga karayuma, whatever pa, no? Mga dry, mga tuyo, etc. So din na 'yon. So by the time na matapos ko yung matikas challenge, I'm prepared for any eventuality. Magkaroon bigla ng earthquake, nasara yung mga, nasira yung mga kalsada, hindi makaraan na lock-in kayo, hindi makaraan ang supply, ang supply train, yung, delivery ng mga supply, yung mga goods, goods na binadala by truck. Giba yung airport, wala, wala lahat. So, kawawa kayo. Magmahal bigla yung presyo, patay kayo. Pero kung nakapaganda kayo, well, ready kayo, kain lang kayo ng kain. Uh, manood kayo sa TV, meron kayong makakain. Magka-earthquake bigla, magka-climate bigla, change bigla, climate change bigla, food shortage, magkaroon ng gera, meron kayo nakatabi na pagkain, syempre, tatago ninyo. Hindi nyo papalam kahit kanino. Kaya hindi ko pinapakita sa video how I stack up my ano. Alam nyo kung nasaan, oh, pero, pero hanapin nyo. At kung may papasok dito, papatayin ko. Sa bahay, papatayin ko. At uh, magagawa ko, meron akong series of defenses sa bahay. Kaya yun, Yung, ano. So, it's more on food yung preparation. So, yun lang. Uh, dapat napunta ako dyan sa Matikas. kasi meron nagtanong eh. Ano na update. So, 63 weeks na ako. 20 weeks to go. I'm over. And then, ano ko na lang. Kung ano yung na, nawala, wala pa. Kunyari, bala. I'll stock up yung bala na. Kung kunyari, mga sharp knives. Okay na. O kaya, kunyari, mga mga battery o solar ek-ek. Doon na yung poultry ako. Okay? Pero, pagdating sa pagkain, okay na ako. Kain-kainin ko na lang, and then tuloy ko lang yung habit ko na bili lang ako ng bili. Pero, bulk, three up na. 365 days in a year, three, so mga 1,000. 1,000 na fish, canned goods, 1,000 na meat, canned goods, 1,000 na veggies, o iba-iba pang style na canned goods, corn, uh, fruit. Yan. So, balanced diet na ako. So, 1,000, 1,000, 1,000, that gives me 3 years kami. Base sa computation namin, sa magkakasama, we have 3 years. And okay na kami, good to go. Tapos, sa uh, next is, aarmasan na yung mga tao. Okay, alternative. So, benta ko siguro yung benta namin siguro isang ano, isang property o isang sasakyan, bili ko lahat ng barel. <laughs> Kati yung senior na 86 years old, tuturuan ko kung paano pumatay ng tao. O, oh, di ba? <laughs> ano, mami? <laughs> senior, 86 years old, tuturuan ko kung paano mag-shotgun. O, oh, di ba? <laughs> Okay, at saka iba pa na yung mga first aid na, communication, etc. Nabibili mo na over the counter sa mga online. So, pagka yung iba sa inyo ayaw maniwala, they wag. Huwag maniwala. Kung ayaw makinig, they wag. pre country eh. Ako, sineshare ko lang sa inyo. Okay? Kung may nanonood sa akin mista, upper class, under class, mga kabalyero, o mga sundalo, sineshare ko lang sa inyo, that's the way that you should uh, be preparing preparing spiritually while you are preparing spiritually because magpapatata kayo dun sa biblical na account. Magpapatata, magpapatata kayo pagka napilitan kayong walang makakain yung pamilya nyo. Inontrol ng gobyerno, ayuda-ayuda, meron naka-insert dito o kaya dito na na will determine kung nabigyan na kayo na ayuda o hindi kasi nakarasyon lahat sigurado magpapatata kayo kung hindi kayo prepared. Because hindi mo ma yung pamilya mo o yung anak mo, yung apo mo, umiiyak, walang makain. Eh pagka lumabas ka naman, may pandemic. Diba? That's why kung handa kayo na sa mangyayari, eh handa kayo. Ngayon, yung ibang religious order sinasabi, the rapture, you will be taken away in a blink of an eye by God before the seven-year time frame. Ang na sa akin from my own interpretation, interpretation the way I understand yung account sa Bible, you will be taken away after na magpakilala yung Antichrist, magdeklara siya na ako ang Diyos and then desecration ng temple, sa temple yung Jerusalem, and then mag i-institute siya ng order na magpatatak lahat yung subject niya parang mga binabrand ba ng mga mga tupa yung ganon and that is halfway nung a little over on the three and a half years ng seven year na tribulation that's why yung hindi handa yari kayo yung first three and a half years yari kayo wrath of man and then yung susunod doon after magpakilala yung yung Antichrist, wrath of God na. So, wrath of man is dangerous, nakakatakot, pero pagka dumating yung wrath of God, matakot kayo kahit sa kay Lupalo. There, no be, there won't be any wall or man-made na, na structure malang matitira. All the fish will be will die all the all the rivers will be poisoned, etc. All the creatures on living things and trees and anything green will be burned. Can you just imagine that? And you are praying that you die, but but you won't die. Grabe. Kaya nga, magbasa kayo ng Bible. So, that is what The other segment of my channel, one side is about preparation, one side is, uh, parang ganyan, no? One side is about my life, Pinoy Survivor. One side is how I interact with you guys, questions and answers. And one side is yung preparation. Okay, so hanggang doon na lang ako. Maraming salamat. Meron akong interview kay DIY, uh, kay KB, informative channel. So, panoorin ninyo, pun, hanapin niyo, tutukan niyo this is just to give you an, a, a heads up. At, uh, maraming salamat sa inyong pag -suporta. God bless everyone. God bless the Philippines. Bye-bye.